Office of the Senior Citizen Affairs nagpetisyon sa DSWD na ibalik sa local committee ang validation ng mga tatanggap ng pensyon. Tutukan sa exclusive report ni Russell Simorio. Walang permanenteng hanap buhay ang senior citizen na si Aling Elena mula sa Barangay Gisang, Mangaldan, Pangasinan. Dahilan para hirap na maitaguyod ang kanyang pamilya. Malaking bagay raw sana ang social pension mula sa DSWD. Pero ang problema, hindi siya kasama sa mga social pensioner. Sana po kaming mga mahihirap, prioritize na bigyan ng pang-maintenance po, pandagdag sa kabubuhay. Ayon sa Office of the Senior Citizen Affairs, nasa higit 1,000 lang ang social pensioner sa Mangaldan. Pero kung tutusin, marami raw ang kwalipikado na hindi kasama sa listahan ng mga social pensioner. May petisyon ng OSCA sa DSWD na ibalik sa local committee ang validation sa mga senior citizen para mapili ang mga karapat-dapat na mabigyan ng pensyon. Na hindi sila talaga indigents, pero nandoon sila na tumatanggap. Noong 2019, umabot sa 143 na social pensioner ang tinanggal sa listahan sa bayan. Nagsasagawa naman ngayon ng revalidation ng Department of Social Welfare and Development Office para mapag-aralan kung karapat-dapat nga bang ibalik sa mga listahan ng social pensioners ang mga tinanggal na senior citizen. Tinatanggap naman po namin lahat ng minumungkahi ng ating po mga partners para po sa implementation ng social pension. Kasama si Wilson C. Ako si Russell Simorio, naghahatid ng Balitang Amyanan.